Hello mga friends! On our today's tutorial, tayo po ay gagawa ng banana bread. So here are the ingredients na ating gagamitin sa paggawa nito. Una ay ating sasalain ang mga dry ingredients, which is the flour, the sugar, the baking soda, pati po ang ating salt. The reason why bakit po natin siya sinasala is para smooth yung texture na kalalabasan ng ating banana bread. Haluin po natin mabuti. Then we will cut our banana into pieces. Ang ginamit po naming saging is lacatan. Then we will mash our banana. Dudurugin natin siya. Then next is we will beat 2 eggs. In Tagalog, mambubugbog po tayo ng 2 itlog. And then we will add 4 tablespoons of vegetable oil. Next is ihalo ang itlog sa banana together with our vegetable oil. And then we will combine our wet ingredients at dry ingredients at atin lang po siyang paghahaluin mabuti. Ready na po siya for oven. Nagdagdag po kami ng flavorings. Nagdagdag po kami ng chocolate. So pwede rin pong gumamit tayo dito ng raisins o pasas. Then, maglagay po muna tayo ng wax paper sa container bago natin isalin yung mixture in preparation for oven. Oops, hindi kasya sa steamer. Then after 45 minutes, here is our finished product. Hope you like it. Please subscribe and enjoy cooking.